Kahit naabala ang lahat sa pagtutok sa novel coronavirus, ipinapaalala pa rin ng Department of Health ang pagbibigay pansin sa ibang virus tulad ng HIV o Human Immunodeficiency Virus. Ang virus na ito ang nagpapahina sa katawan ng individual dahilan upang madali itong kapitan ng iba pang virus at sakit. Nakukuha ang HIV sa hindi protektadong pakikipagtalik, paggamit ng mga gamit ng karayom sa katawan at exposure sa infected semen, vaginal fluids at maging sa dugo. Ayon sa isang HIV positive na si Mark, hindi niya tunay na pangalan, nakuha niya ang sakit dahil sa kapusukan at kawalan ng sapat na kaalaman sa konsepto ng safe sex. As a teenager, I did not usually use condoms. It's because I know what a condom is, but I thought I'm shy to buy it in the pharmacy or whatsoever, and it's quite expensive. Sa latest report ng Department of Health, pumangatlo ang Central Luzon sa may pinakamaraming HIV cases sa bansa. Simula 1984 hanggang December 2020, umabot na sa 8,179 ang naitalang kaso sa rehiyon. Kaya naman ang kagawaran patuloy sa paglulunsad ng online HIV awareness campaign kahit pa sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Nitong ikatlong linggo ng Mayo, ginunita ang International AIDS Candlelight Memorial 2021. Atin pong alalahanin din na bawat araw, meron po tinatawag na 30 cases of HIV. Ayon sa UNAIDS, ang protektadong pakikipagtalik ang unang hakbang upang mapigilan ang paglobo ng HIV cases sa bansa. The AIDS pandemic remains a global crisis. Nearly 700,000 people die of AIDS every year, and 1.7 million people acquire HIV. Ang Pilipinas din ang may fastest growing HIV infection sa buong Asia Pacific. As of 2020, tinatayang nasa 111,400 na Pilipino ang namumuhay ng may HIV. Base rin sa pag-aaral ng organisasyon, 70% lang din ng mga Pilipinong may HIV ang nakaalam ng kanilang totoong health status. At 43% lang sa bilang ang sumasailalim sa gamutan. Sa ilalim ng Philippine HIV and AIDS Policy Act of 2018, iniutos na bawat pampubliko at pribadong ospital sa bansa ay maging HIV treatment hub. Dito'y libreng makapagpapakonsulta at makakakuha ng antiretroviral therapy ang mga pasyente. Rainiel Pawid, CLTV News.